Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Kamao Asset. Balik po tayo sa palatuntunang Kamao Extreme Channel mga suki. 0927-494-2175 at 09497365,000. Batiin natin ang magandang hapon ang ating bagong kaibigan, manager po ng PLDT, si Sir John Gerald Marasigan. Yan. We are trying to collaborate with PLDT para sa mas malawak pong serbisyo ng Litter News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel at paghahanda sa mas aktibo pang mga broadcast natin sa labas. Yan. At syempre salamat po sa mga taga-PLDT na nagpakita ng willingness to really work with us. Ayan, sige! Balikan na natin mga suki ang ating survey question na nagsisilbi pong topic natin sa araw pong ito. Natupad na ba ng Pangulo ang kanyang mga pinangako noong 2016 presidential elections? Siguro, simulan natin na ano ba yung mga natatandaan yung ipinangako ng Pangulo? Bagamat alam ko po na nakaka 3 years pa lamang ang presidente at madalas problema po ang term limit ng pagkakaroon ng maiksing panahon para matupad po ang mga bagay-bagay. Kaya nga't mas maganda nga sana if all agencies, all departments, lahat ng sektor ng gobyerno, pribado ay nagkakaisa para mga bagay na maganda na sinusulong po kagad, ano? At of course, ang feedback naman na whether maganda or otherwise ay napag-uusapan yan as to the phasing ng mga implementasyon, ano? At may mga paliwanag naman siyempre bakit nade-delay, ano? So on and so forth. So, mga kaibigan, narito po ang linyada ng mga taong kinausap ng ating mga masisipag mula sa iba't ibang lugar. Yan. Mula sa Metro Manila at sa mga probinsya. Narito po ang kanilang tingig. Natupad ba ng Pangulong Duterte ang kanyang mga naipangako na noong 2016 presidential election? Atin pong panoorin ang sagot ng ating mga kababayan. Sir, yung mga pinangako ni Pangulong Rodrigo Duterte na kanyang 3 taong panunungkulan, may mga natupad po ba? So far marami naman din natupad, pero talagang nasira lang siya dun sa drugs eh. Unang-una, niyabang niya yung drugs. Pero siguro hindi niya nakita yung laki, no? Ng problema sa drugs. Pero kahit pa paano, nasuklian naman nung isa na tulad nung sa hospital, yung Universal Healthcare Program ng Duterte Administration. Yun yung isa sa pinakamagandang naging accomplishment ng Duterte. Pero yung sa drugs, yun na lang siguro yung kailangan i-furnish pa ng konti. Hindi pa rin na... Yun lang. Kasi masyadong ano ba tawag doon, yung parang inano niya kagad, niyabang niya kagad yung matatapos niya yung problema sa drugs. Pero yun yung hindi nangyari. So yun yung parang ano sa akin na tumanim sa akin na yun yung pinapangako niya na hindi pa rin natutupad hanggang ngayon. Pero syempre bilang isang presidente, mahirap naman din gawin ng siya lang yun, ano? Kung wala rin participation ng mga tao. So yun lang po. Thank you po. Ano lang po, no, kung sa palagay ninyo nagawa na ng Pangulo yung kanyang panunungkulan bilang presidente sa loob ng 3 taon, yung mga pinangako niya? Sa tingin ko naman po, nagawa naman po ng Pangulo yung mga naipangako niya po sa loob
siguro po, hindi lang siguro na-appreciate ng mga tao yung mga ginagawa. Pero sa tingin ko, nagawa naman niya. Lahat sa PCL. Tulad ng parang, siguro kasi mas nakikita ng mga tao ngayon yung kampanya ni Pangulo kontra illegal na droga. Yun, mas nagiging focus yung mga tao. Pero sa tingin ko, tulad ng education, trabaho, ganyan. Aside nga lang po sa traffic na sinasabi niya na hindi pa niya nasosolusyonan hanggang sa ngayon. Ganyan po. Tanong ko lang po, no, yung pinangako ni Pangulo Duterte sa loob ng 3 taon, natupad ba lahat ito? Tatandaan ko, wala sa particularly sa drugs. Sabi niya noong una, 6 months. 3 taon na, andyan pa rin. May agpag pa rin ng drugs. Tapos, ang infrastructure dati pang project ni Pino yan. Tinutuloy niya lang eh. Build, wala pa rin. Tapos medyo sa jobs, walang pagbabago. Hirap pa rin ng trabaho ng Pinoy. Lalong parang hirap kumuha ng trabaho ngayon. Yan lang napansin ko. Sa 3 taon. Saka hindi pa nagagawa ni Pangulong Duterte talaga yun. Yan po, mga yan. Thank you. Okay? Kuya, sa Leader News Philippines, tanong lang po ng bayan, tanong po sa bayan, palagay niyo po ba ay natupad po ni Pangulong Rodrigo Duterte yung kanyang mga pinangako noong 2016 presidential elections or hindi? 50-50 lang yan. Natupad, kalahati natupad. Kalahati natupad, kalahati hindi. Ano pong comment niyo tungkol doon? Hindi naman ganun kabilis matupad yun eh. Sa laki ng problema ng Pilipinas eh. Matutupad ka ng ganun kabilis. Tagal lang ang nanunungkulan ng mga Pangulo eh. Hindi naman lahat yung natutupad. May natutupad pero hindi lahat. Para sa inyo, bigyan pa ng another 3 years sa Pangulo. 50-50 pa lang. Natupad. Sir, tanungin ko lang po kayo, sa palagay niyo po ba natupad po kaya ni Pangulong Duterte yung kanyang mga pangako noong 2016 presidential election? Sa natatandaan ko sa kanyang pinangako, yung sa mga debate sa TV, meron naman. Pero parang marami hindi natupad. Marami pang hindi ko natutupad para sa inyo. Kaya, Yung mga unang pinangako niya 6 na buwan, mawawala ang makokontrol pa ng droga. Hindi, hanggang ngayon may droga pa eh. Mas marami pa yata. Yung bigas. Lalo nagmahal ang bigas. Nagkulang pa yata. Pero yung gusto niya maalis na sa control ng MFA. Nagawa naman, nagawa yun ano, para bumaba doon ngayon ang presyo ng bigas. Kaya lang, magiging import yan. Yung mga farmers, hindi ko alam kung ano epekto sa kanila, local farmers. Hintayin pa natin ang resulta, bago pa lang yung batas eh. sige po. Salamat po. Magandang araw po sa Leader News Philippines. Sa palagay niyo po ba natupad po kaya ni Pangulong Rodrigo Duterte yung mga pangako po niya noong nakaraang presidential election noong 2016? Sa palagay ko ngayon, Jer, parang natupad na yung karamihan na. Maraming natupad na. Si SD Rodel Santega. Sir, meron lang po akong isang katanungan. Natupad na ba ng Pangulo lahat ng ipinangako sa bayan noong kampanya? Siguro, tinutupad naman niya lahat pero hindi pa siguro lubos na nagagampanan lahat dahil hindi sa isa niya pa rin lahat naman eh. Pero sa aking pananaw, maganda naman po yung palakad ni Presidente. Ano ba yung halimbawa yung natupad niya? Ay sa droga kasi masasabi natin hindi naman lahat eh. Pero nagampanan? Nagampanan naman po. Ang dami naman po nahuhuli eh. At lalo na yung
pinaganda po yung ating Manila Bay. Nakakatuwa po ba? Alin pa ho yung sinasabi naman ho ninyo na hindi naman natupad? Sa mga hindi naman natupad, sa akin, wala pa naman akong nakita. Mary Jane, bilang isang estudyante, meron lang akong katanungan sa iyo, no? Yes, Natupad na ba ng Pangulo lahat ng ipinangako niya sa bayan noong kampanya? Simula po nung nagkampanya siya, natupad naman po yung iba, pero hindi po lahat. May mga bagay na hindi pa nagawa, siguro dahil hindi pa naaangat sa mga kongreso, yung ganun po. Oo. Halimbawa, ano ba yung sinasabi mong natupad naman yung iba? Ano-ano yan? For example? Yung mga, para sa mga, yung para sa mga, yung patax po, yung train law po, yung ganun po. Okay. Sa droga, ano masasabi mo? Natupad ba niya? Ang masasabi ko naman po, yung pagkontra po niya sa droga, may... Teka, tatanong ko ha. Brad, mayroon lang akong isang katanungan sa iyo. Natupad na ba ng Pangulo lahat ng ipinangako sa bayan ng kampanya? Natupad na po. No, halimbawa, ano yun? Tungkol po sa droga. Alright. Sa mga... Magandang hapon po. Sa palagay niyo po ba natupad po ba ni Pangulong Duterte ang kanyang mga ipinangako po nung nakaraang presidential election noong 2016? Hindi po. Hindi niya natupad. At sa palagay ko lalong dumadami ang mga nagdadrugs ngayon. Mas lalo po dumadami ang nagdadrugs ngayon. Opo. Nanay, sa palagay niyo po ba, natupad po ba ni Pangulong Rodrigo Duterte ang lahat ng kanyang ipinangako noong 2016 presidential election? Siguro, natupad niya yung iba, pero yung iba, hindi pa. Siguro nagagawa. Nakukulangan pa rin ho kayo. At ngayon magkakaroon na naman ng midterm election. Gusto niyo marami pa siyang pangakong dapat na tuparin? Dapat muna siyang mangako hanggat hindi na yung pangako niya nung una na hindi pa nagagawa. Ma'am, tanong ko lang po, tanong ng bayan, natupad po ba kaya sa palagay niyo, natupad po ba ni Pangulong Duterte ang kanyang mga pinangako noong nakaraang presidential election? Para sa aking opinion, ang iba ng kanyang mga yan na ipangako ay natutupad naman. Pero yung iba ay parang mabagal ang proseso ng kanyang pagpapatupad. Kailangan bilis-bilisan pa. Kailangan medyo bilis-bilisan pa at talagang tuparin niya ang kanyang mga ipinangako. Lalo na sa mga kabataan at saka sa kanyang mga ibang mga project para sa edukasyon, sa health, at saka sa tungkol dyan sa droga. Na-agree ako diyan sa kanyang project sa droga. Approve niya sa akin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Yan po'y ilan sa mga kababayan nating kinausap ng ating mga Leader News reporters. Sino mga kumausap ba? Si paring Jojo Sikat, paring Boyet Guillermo, at si Mojo PJ Cabrera aka Antonio Batanggenyo. Ayan. Thank you guys. Thank you. O, kayo naman po mga nanonood ngayon, ano po sa palagay ninyo? Natupad na ba ng Pangulo ang kanyang mga ipinangako noong 2019 presidential elections? Bakit ang bilis ng oras natin? 5 minuto na naman bago tayo matapos. Happy birthday muna sa mga may birthday ngayon. Martes, Martes. At pagsapit siyempre ng Marso, ay marami na dyan ang nagpa-practice ng graduation.
sa elementary, sa sekundarya, at mga nagkukumahog na magkumpleto ng kanilang mga requirements. At sa kolehiyo, no? And ito po yung mga periodong talagang may excitement sa mga estudyante. So, doon po sa mga nag-aaral, galingan po ninyo para ang mga magulang po ninyo ay maging proud po sa inyong lahat. By the way, sa March 1, may tentative schedule po tayo ng Mobile Journalism Workshop ng Leader News Philippines dyan po sa Quezon City. Iniimbita po natin ang mga interesado na mag-PM lamang po kayo sa inyo pong lingkod, Errol Dacame. O di kayo mag-text po kayo sa 0995-148-3605. Mobile Journalism Workshop. Ito po ay pagtuturo ng paggamit po ng cellphone sa journalism that includes news writing, the mobile journalist style, the art of interviewing using your mobile phones, gadgets of the mobile journalists, and of course yung the shots and the composition and the angles or shooting videos, in short, using your mobile phones. Yan po matututunan po ninyo if you attend the Mobile Journalism Workshop this coming March 1. Tentatively March 1, ha? Kaya't kung nais nyo pong sumali, may kausap po tayong isang grupo kasi that requested this workshop para po sa March 1. Ngayon po para makasabay po kayo, text po kayo or tumawag sa 0995-148-3605. Meron pong counting registration fee para mapahalagahan po ng mga attend. And that includes the food and the certificate, of course, yung mga gastusin po sa workshop. Kunti lang naman, kunting-kunti lang. Okay, sige. Balikan na po natin muna yung mga pangunahing issue na binantayan po nating lahat sa maghapon pong ito. Super Typhoon na lalong lumalakas. Ang pangalan, international name po ng Super Typhoon is Wotip, na may maximum wind yung pagbugso po ng hangin hanggang 235 kilometers per hour. Napakalakas yan na, Clarence. 235 kilometers per hour na pagbugso. Yan. So, medyo ang tatamaan po nito kung pumasok sa Pilipinas ay Southern Luzon area. Super Typhoon. Yan. Duterte, binanta naman po ang PLDT na ipapasara kung hindi tutulungan o susuportahan po ang anti-corruption hotline na 888. 8, yan, 4 na 8888. Sa iba pang balita, dahil po sa mga cocaine na na-recover po sa Davao, task group na mag-iimbestiga, binuo na cocaine samples, pinadala na ng PIDEA, US Drug Enforcement Agency. Bakit kaya doon pinadala? Para alamin kung saan galing yung drogang yon. Galing ba sa China? Galing ba sa Mexico? Kung saan mang galing na bansa yan. Samantala, Sandigan Bayan, pinagbigyan po ang hiling na makapag-travel ni dating OMB Chairman Ronnie Ricketts. Baka nakakaligtan nyo na po si Ronnie Ricketts, dating pong Optical Media Board Chairman, na natanggal, nakasuhan po ng korupsyon. Amounting to, I think, 5 million suhol yata because of their operations on anti-piracy. Yan. Meron yatang mga nahuli, naglagay, nakawala. So, yan. 5 million. Dahil po sa 5 million, tanggal. At may kaso po si Ronnie Ricketts. Artista po ito, sikat na artista, di ba? Hindi po garantiya na ang sikat, may pangalan, ay talagang okay lagi. Seguridad naman pinatindi sa papalapit na Trump-Kim Summit sa Vietnam. Mga hotel daw punuan na. Sino ba si Trump? O di Pangulo po ng Estados Unidos. Sino ba si Kim? Presidente po ng North Korea. Yung talagang panay makto laban sa Amerika at panay banta ng pagpapasabog po ng nuclear bomb. Marami daw siyang nuclear bomb. So finally, magkikita po ang dalawa sa Vietnam. Yan. Inaabangan po yan ng marami what's gonna happen.
Strawberry Shortcake, tampok po sa Strawberry Festival 2019 sa La Trinidad, Benguet. Mga rebelde naman, patuloy na namimerwisyo sa Oriental Mindoro, nanunog po ng 12 heavy equipments. Diyos ko po, ang isang heavy equipment, kung magkano ang halaga milyon-milyon. Palagay ko'y nanghingi na naman ito, baka hindi pinagbigyan. Hindi natin alam. Madalas ganyan po ang kwento, no? Manghihingi, hindi pinagbigyan, susunugin po yung mga kagamitan. Yan, 12 heavy equipment. Menos po dyan ang 3 milyon ang halaga ng isang heavy equipment. Kung ginagamit po yan sa pag-construct ng mga tulay, kalsada, or anuman pong public infrastructure, therefore, apektado po ang proyekto. Pulis naman na nagwala, napatay sa motel. Isa pa nadamay. At Vice President Leni Robredo, ikinatuwa po ang ginawang courtesy call sa kanya ni 2018 Miss Universe, Catriona Gray. Sa ating tanong sa bayan, dito na po tayo sa isang camera, kung natupad na ba ang mga pangako ng Pangulong Duterte noong 2016 presidential election. Well, honestly, marami na pong natupad. Marami na pong natupad. Meron pong mga bagay nga lamang po na it really takes time at medyo komplikado. Tulad na lamang po ng kampanya laban sa drugs. Tama po, ipinangako ng Pangulong Duterte na within 6 months, tatapusin niya ang problema sa drugs. Tama din po na within 6 months, tatapusin niya ang problema sa corruption. Pero ang hindi niya po na-estimate na ganun pala kalalim, ganun pala kalawak ang problema sa drugs, ganun pala katindi ang sabwatan sa korupsyon, that until now ay kailangan pong trabahuhin para ma-resolba. Marami na pong mga bagay ang na-in place, like nag-set up po ang gobyerno ng hotline 8888 para ang taong bayan po ay isumbong ang mga nakikita po nilang mga abusado at mga korap sa gobyerno. Nang sa ganun ay mapinahan, makasuhan. Di po ba? Yung problema po sa drugs ay nakita po ng Pangulong Duterte sa kabila po ng maraming namamatay, marami pa talaga mga sangkot na matitindang pwesto sa gobyerno. May mga generals, may mga pulis, at kung sino-sino pang sangkot na may mga pangalan sa lipunan, may mga pwesto sa gobyerno. Yung red tape sa gobyerno, frustrated po ang Pangulo sapagkat may mga bagay-bagay na pwede namang ma-deliver, magawa, pero hindi po magawa ng mabilis sapagkat yung bureaucratic process nagpapatagal. Di po ba? So, may mga natupad na tulad po ng libreng edukasyon. Ang libreng edukasyon, yan po ay authored by Bam Aquino, pero napatupad po yan sa panahon ng Pangulong Duterte. Libre na po ang pag-aaral sa kolehiyo, Florence. Anumang kurso, basta available sa State College and University, pumasa ka lang sa entrance exam, makakapag-kolehiyo ka na. So, hindi na po ngayon dahilan na, sir, wala pa akong pera, hindi pa ko kayang pag-aralin ng nanay, ng tatay ko, hindi na po ngayon magiging dahilan yan. All you have to do is to have an interest to finish your degree. Pumunta kayo sa mga state college and universities and inquire about requirements, sino baga, paano baga, at kayo po ay makapag-aaral. Ano pa? Marami pang mga bagay-bagay. Universal Healthcare Law na mas magko-cover po sa mas maraming mga Pilipino. Although, yan po, mangangailangan pa rin po ng suporta ng budget sapagkat ang mga bagay-bagay na nangangailangan po ng pondo. Yan. So, kailangan pagtulong-tulungan. Marami pang pangako. Siyempre, ang Pangulo na hindi pa natutupad. Abangan natin ang pagpapatupad niyan. Yung traffic, inaamin niya naman, talagang hirap na hirap siya, hindi pa rin po matupad. Ang kailangan po dyan para matupad, magtulong-tulong po tayo, suportahan po natin lahat ng magagandang proyekto po ng gobyerno, suportahan po natin. Yan po yung mangyayari pag nagkaisa po tayo. With that, mga kaibigan, kami po ay nagpapasalamat na. Thank you so much sa inyo pong panonood at pagsubaybay sa ating programang Kamao ang Asero. Medyo na-delay po tayo because of electricity power interruption. But tomorrow, we're gonna have our live broadcast by 3 o'clock. We'll be consistent enough na mag 3 o'clock po tayo. Mayora Cecil Salvador ng Maynila, nanonood po sa atin. Thank you. Darrell de la Vega, Solis de la Vega ng Batangas, nanonood sa atin. Sabi niya, good afternoon, Sir Errol. At yung kanyang misis din daw sa Qatar ay nanonood. Thank you. Thank you. Yung mga nag-report po sa atin sa araw pong ito,
Sino-sino mga nag-report? Ron Soriano, Felix Tambongko, Jojo Sikat, and partner Oliver Ligop. Pinalipad pa rin ni Piloto Lawrence Anday ang ating program. Salamat po sa mga patuloy pong sumusuporta sa ating programa. Thank you, thank you. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Harold Nakame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Nakame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.